Nagkaroon ng grave abuse of discretion ang Comelec sa pag-disqualify nito sa Smartmatic sa bidding para sa 2025 midterm elections ayon sa desisyon ng Korte Suprema. Sabi po ng Korte, dinisqualify ng Comelec ang Smartmatic bago pa man ito makahain ng bid. Hindi rin ito binanggit ang eligibility requirements mula sa Bids and Awards Committee. Gayunman, sabi po ng Korte, hindi ito sapat na dahilan para ipawalang bisa ang public bidding at award ng kontrata na napunta naman sa kumpanyang kapartner ng Miru Systems. Pwede na ring lumahok ang Smartmatic sa mga susunod na eleksyon ayon sa Korte Suprema, maliban na lang kung may maghahain ng disqualification laban sa kanila. Nakahanda naman ng Comelec na harapin ang anumang reklamong posibleng ihain ng Smartmatic kung meron. Sabi naman ng Smartmatic, pagbabalik ito ng hustisya at nagpapaalala sa halaga ng due process.